afternoon, everyone! Ngayon po ay magluluto po ako ng merienda. Ang gagawin ko po ay banana Q. Madali lang po siyang gawin. Piprituhin mo lang yung saging at lalagyan ng asukal. Tapos na. Bilis na lang po itong gawin. Ayan, yung finished product ko nga po. At luto na po siya dyan. Hintay ko lang po yung mga bata. Galing po sila sa school. Para pagdating nila, may merienda na po sila. Naman pong napakasarap niyan. Pabili nga po pala ako kay mama ng saba. Di ko alam kung ilang kilo po yung binili niya. Nasasama na po talaga ako sa tinapay. Araw-araw na lang tinapay. Ayan. At inisa-isa ko na nga pong balatan yung mga saging na saba. 2 o'clock na po pala ako niyan gumawa. Nga po, pagdating ng mga bata ay may kakainin sila. Kami naman ng isang nanay, di ba? Iniisip yung mga anak nila. Ayoko po kasi nagugutom sila. Po akong nag-iisip ng merienda ng mga anak ko. Kain sila lagi at healthy po sila lagi at sila mama at papa na yun. At okay na nga po at hinugasan ko na po yung saging bago ko iprito. Ayan, at nagpapainit na nga po ako ng mantika. Isa ko na nga po siyang ilagay. Ayan. At nakadalawang sala nga po ako dyan. At inubos ko na nga po at dinabihan ko yung mantika niya. Yung brown lang po ay okay na yan. Kala ko napadaet or napamanila, ayan lagi yung binibili ko. Mabigat po sa tiyan, mabilis makabusog. Bukod doon, masarap naman talaga. Minsan naman ay turon ang binibili ko. Yan. At inisa-isa ko na nga pong ilagay sa malinis na plato. Ayan, talaga naman napakasarap naman po talaga na merienda namin. Ayan, yung pangalawang salang po yan. Miramin yung nabili ni mama, siguro mga 20 piraso pong saging na saba yung nabili niya. Pinodborn ko lang po ng asukal ay okay na po yan. Ang aking version. Pura lang yan ng asukal. May merienda na. Ayan, malapit na po siyang maluto. Wala si mama ko at may meeting sila. Ay kami lang dito ng mga bata. Pati papa ko, wala din po siya. Kaya sabi ko, gagawa ko ng merienda. Ayoko na ng tinapay. Binabaliktad ko nga lang po siya. At napakasarap naman po talaga ng saging na saba. Ayan, banana Q na po. Wala lang pong stick. Ayan, napakasarap po niyan. At mainit-init. Masarap nga po yung bagong luto. Ayan, at nilagyan ko po ulit siya ng asukal, yung pangalawang salang. So, yummy po. Napakasarap naman po talaga ng merienda namin ngayong hapon. Kayo po, ano pong merienda nyo po dyan? Masarap po yung sariling gawa. At talaga naman ako ay mahilig magluto. Basta kung ano lang po meron sa kusina. Salamat sa panunood.